So we're here sa talyer ni Master Jeff. Yung ating Mr. Suabe na ngayon ang nag-aalaga na ay si Sir Dan TV. Yun, no? Yun, no? Alright. Hindi pa kumakasa sa ating 10,000 challenge sa kanyang buhok. Ano? Ano? Ngayon, pagkatapos na ito. Papagupit ka na? Oo, magpapagupit ako lang Okay, to. sige. Haba, oh. Alright. So, before we have our Mindoro ride sa mahal na araw, siyempre kailangan change oil tapos check ng mga ng mga parts kung ano siya, kung healthy ba o pwede ka lang gamutin o ano man, no? Baka may pilay, may lamig, gano'n, no? Oo, baka meron yan, mga... Di ba? Nausog. Oo, nausog, gano'n. Pogi pa rin, no? Kaya ayusin natin. Pogi. Siyempre, puto yung pag-aalagaan talaga ng... Oo. Talaga. Ang daming OE. Sir Dan TV. Sir Dan- Sir Dan TV. Sir Dan TV, lahat ng mga subscriber, mag-subscribe na. No?